For today's vlog, ang i-vlog ko ngayon ay yung pagpunta namin dito sa may Pinsal Falls. Yan, mga kasursur, kasama ko ang aking mga kaibigang riders sa mga iba't ibang groups. Yan, on the way na po kami papunta sa may Pinsal Falls. Titignan po natin kung gaano kaganda ang pinagmamalaki nilang falls dito sa may Santa Maria, Ilocos Sur. Yan, eto na nga, malapit na at maghahanap na po tayo ngayon ng parkingan. Yan, magpapark na po tayo. Yan. At excited na po ako pumunta sa my falls, mga kasursur. Yes, mga kasursur, nandito kami sa my Pinsal Falls. Kahit may tinatawag nilang falls na magpinsan, di ba? Oo. Gago! Pinsan mo sila, pinsan natin lahat. Magpinsanan tayo. Gago! Oo, di ba? Yes, hello mga kasursurs, mga Empowered Explorer. Ngayon nandito po tayo sa may Pinsal Falls. Yan. For today's video, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung Pinsal Falls dito sa may Santa Maria, Ilocos Sur. Yan. Yan. O, nakasakay kami ng bangka. Yan. Parang sakto, no? Yan. Dito pwede kang kumain, yan, at saka uminom, lumangoy, mag-enjoy, habang ipipil mo ang napakalamig na tubig dito sa Pinsal Falls. Yan, siya po yung nagsasabuan sa amin. Yan po yung sinasaburan namin ng 50 pesos para lang ihatid po kami doon. Asan si Rose? Rose, yak kami! Explore the world in your way. Create memories that you won't forget. You only live once, so don't waste your time. Please don't waste your time. Don't waste your time. Don't waste your time. Take a risk, go outside, travel till you can no more. In your way, you will find your inner naked soul. You will find your inner naked soul. Explore the world in your way. Create memories that you won't forget. You only live once, so don't waste your time. Please don't waste your time. Don't waste your time. Don't waste your time. Don't waste your time. Please don't waste your time. Don't waste your time. Don't waste your time.